Hi, magandang araw sa ating lahat mga katoto. Ito ay pangalawang bahagi kung saan natapos na natin. Kabili tayo. Kabit na natin. Wow. Ito na. Yan po. Ilagay na natin para maghinang tayo. Knocking on heaven's door. Ay. Hindi. Bakit ayaw mo? Bakit ayaw mo? Kailangan pagtapos maghinang, importante linisan yun. Kasi yung tilasik ng ang tingga, minsan nakakapag-short yan, magdidikit siya sa parehong printed board. Di short yan. Kailangan pagtapos ng paghinang, brush, linis. Hindi nyo alam, mayroon palang tumilasik doon sa dapat ay kailangan maging pulido pag naghihinang. May short. Yeah. Hindi ko masyado makita. Dito tayo.
Nabalian ng RCA. Bali 3. Tuner tsaka CD. Tuner tsaka CD. Left and right. RCA. RCA connector. Wow. Hindi pa masyado maganda talaga naman. Patungan pa natin. Hindi pa masyado maganda. Hindi pa masyado maganda. Gamit tayo ng tester mga working. Ito rin yung tester natin dun sa gamit sa construction sa pag-electrical. Times 10. Pag pumalo, mag-short. 1, 2, 1, 2, 1, 2. May continue dito talaga yan. Zero natin. Zero natin. So yung aking kaya pala reading ko dun sa kuryente dun sa sobre 250. Tapos hindi siya. Continuity talaga yan. Balik-tarin mo. Balik-tarin mo. Wala. Okay. Okay. Ground. Okay na. Yup.
So, linisan muna natin. Balik na natin. Pero careful. Tingnan muna natin, baka may nadali doon sa may nagdikit. Check up lang. Check up. Ito na singa. Pero, 4 oras tayo gumagawa eh. Hindi ko pa matanggal-tanggal iting eh. Sinusungkit. Sungkit. Baka sakali. na yan. Ito. Meron akong parang Input. Tapos na yun? Tank ka, girl. Oh. Kanina ka pa.
Microphone, saksakan akin na microphone para i-blind ko.